Pinoy almusal breakfast. Yan. So, meron tayong Itlog. ito, Tuyo. tuyo, yung maliliit. Tapos Dilis. ito, dilis. Ang tagay niya pa? Longganisa. Longganisa at saka fried rice. Tapos may tusino din dito. Yan, tusino. Yan, tapos, yan, kakain na kami. So, nagkapaghugas na kami ng kamay. So, magkakamay kami ngayon. I-pray muna natin. Sige. Amen. So, guys, samahan niyo na kami. Medyo nagutom kami, no? Unahin natin itong itlog. Yan. Tapos may suka dito kami. Ginawa niya suka. Tuyo. Ito. Ang hangin sila mo. Sarap ng suka, guys. Ito talaga yung breakfast kadalasan ng mga Pilipino. Gumawa pala ako ng ng ice cream cake na mango. So ngayon titikman din natin yan. Kanisa.
Natunaw na yung ice cream cake. The best talaga pag may tuyo. Tapos sausaw sa suka. Sobrang sarap. Sensya na kayo guys kung may dumadaan naman sa sasakyan kasi tapat ng kwarto namin is kalsada. Tapos ng aming kanin. Pero may longganisa pa kami. Ang kape ka? So guys, titikman natin ngayon yung ginawa ko kahapon na ice cream cake. Kumbaga, para siyang mango float, pero ginawa ko siya na para siyang cake. So, kung gusto nyo malaman yung recipe niya, just comment na kayo sa baba kasi gagawa natin siya ng video para malaman nyo at para makita nyo kung ano yung ginawa ko dito. Titikman natin siya ngayon guys. Yan. Slice na lang kaya na ako, papa. Yan, slice ko siya, guys. Yung ating ice cream cake. Medyo natunaw na siya kasi kanina pa ito nakalabas. Kanina pa siya nakalabas, kaya medyo natunaw na talaga siya. Tunaw na nga po pa. Kutsara na lang. Lipat na lang natin sa kutsara. Kutsara na lang. Yan guys. Hindi ko yan binake, tapos wala din yan siyang wala din tong harina. Yan. Ice cream cake. Ilagay ko lang siya dito sa pan para malagay ko sa freezer. Yan.
Ay! May mangga siya sa gitna. Mm. So guys, hindi namin naubos na naman ito. Pero naubos niyo yung rice at saka isa na lang yung natira sa itlog. Sobrang dami ng niluto namin. Isa na lang natira. Tapos, itong tuyo. Yan. Yan. Tuyo. Yan na lang siya natira. Tapos, mayroon pa kaming, dito. Ice cream cake. Yan. Yan. Sarap yan siya, guys. Para siyang mango float. So, guys, magpapaalam na kami at maraming salamat sa inyong muling panonood or bago pa ka pa lang sa channel namin, please click and please like, comment, and click the notification bell para lagi kayong updated every time na kakain tayo. So, guys, maraming salamat talaga sa mga sumuporta sa amin. By the way pala guys, mag-shout out kami pala sa aming mga bagong kaibigan. Shout out pala sa aming kaibigan na si Don Colon. Bisaya din siya. Kuya Alsa Las, si Vicky P, si Dark Light Gaming. Lagi talaga siyang nakaano sa amin. Tapos ang Bernan family, Food and Workout, Dare Abrinica, He Project, Jan Acustica, Official, Ayesha Nicole. So, yun siya guys. Maraming salamat sa inyo guys. Salamat talaga sa inyo kasi lagi kayong nagko-comment sa mga video namin. So, thank you so much guys. So, stay safe, and God bless all. So, bye! 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.